household ang pinag-uusapan po dito. Pag sinabi pong household, isang bahay lang. Kahit po yan ay 6 na pamilyang nakatira, isang bahay lang po ang automatic dyan. Interviewin po dyan sa Salas. Kung 6,500 po yan at sila 4 na pamilya dyan, pwede naman po sila mag-hati dyan. Sir, pakibaguhin po yan kasi yung form po per household, hindi per house. So meaning kung sa isang bahay, meron pong nagrerenta doon at 3 sila, lalaki at babae, mag-asawa at yung anak, isang household yon. Yung may-ari na pamilya, nandun, 3 anak, siya isang household yon. Kung kapatid niya, na may 2 anak din, nandun din yung asawa, kasama din sa bahay, 3 household yon. So 3 form po ang dapat ibigay. So let me clarify po that household. Mayor, kung nakikinig ka man or kung you're in a similar nagtatanong din, that's why po ang ibibigay po ng DSWD na listahan sa inyo, hindi po number of houses, number of households po ang ibibigay sa inyo. So yung 18 million Filipinos out of 24.6 million po, yan po ay number of households, hindi po yan number of houses. Okay? Kahit po yan ay 6 na pamilyang nakatira, isang bahay lang po ang automatic dyan. Kung kapatid niya, na may 2 anak din, nandun din yung asawa, kasama din sa bahay, 3 household yon. So 3 form po ang dapat ibigay. So let me clarify po that household. Mayor, kung nakikinig ka man or kung you're in a similar nagtatanong din, that's why po ang ibibigay po ng